Resibuya, Mayor Rene Maglangke ning balen ning Candaba napasik na nga ning transportasyon o koneksyon ning balen kareng kasipingan Nueva Ecija ampong Bulacan. King interview king alkalde inyang July 29, sinabi na niting makipag-ugnayan niya king Department of Public Works and Highways o DPWH para king feasibility study na mika viaduct amanuglong king Candaba king Nueva Ecija ampong Bulacan. Tinitignan ko dahil meron akong proposal a year ago sa Department of Public Works and Highways na para tuloy-tuloy yung pagpunta at pagpasok ng tao galing ng Bulacan, galing ng Nueva Ecija. Nag-propose ako sa kanila na pag-aralan nila, nagre-request ako ng 30 million na feasibility study na magkaroon ng bypass road. Yung San Miguel, papuntang Candaba, pero ito'y magiging viaduct. Tulay na mahaba na pinasukat ko, mga 4 kilometers lang. At isa pa, coming from Baliwag, tatakbo ng Candaba na 4 kilometers din, na ito yung nire-request ko at ngayon inulit ko yung request ko sa Department of Public Works and Highways na magkaroon kami ng dalawang viaduct that will connect Bulacan, Nueva Ecija, to Candaba na nakalitawang daan na papasok sila San Fernando at makapasok na sila sa Clark na kahit tag-ulan, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng mga tao at paglipat ng kanilang mga produkto o mga agricultural products nila. Libutad ning dinta nga bagyo at habaga at nung nukarin kerakalan kareng balen kim Pampangay nga apektado ning mata sa yalbog. Ing kabalena ning Candaba, manatiliyang alangalbog. Kinilala ng Maglangke ing maragula papil ning cut-off channel ame kompleto inyang 2018 maging ipamagtas kareng dalan at reng slope protection project. So ang populasyon ngayon na itinaas ko yung mga daan, mabilis ang tubig because of that cut-off channel project ng Department of Public Works and Highways na flood control project, nasalba ang 11 barangays namin dito. So sa lahat ng bayan dito sa Pampanga na along the Pampanga River, ang poblasyon namin ang hindi inabot ng tubig. Aminado nemo ni Maglangke, apektado la pamurin ning mata sa Danum, reng pilang barangay king palibot ning Candaba Swamp. At may mga barangay kami na dalawang barangay na nasa tabi nun na inabot ng tubig, ang barangay San Agustin at ang barangay Durong Ilog. Pero doon sa na-report na 24 barangays na binaha sa Candaba, iilang bahay lang sa dulo ng mga barangay ang binaha na pinareport ko. Pero sa katotohanan, 2 barangays lang ang totally 100% inabot ng tubig na nasa paikot ng Candaba Swamp. Meging epektibo lakano reng flood control projects a mega walking balen kapamilatan dareng mas marakal a passable adalan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.